Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala ba akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Sorry po. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahala magagabay sa inyo lahat. At sa mga baguhan ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pasilan. Wag muna po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang follow para palagi po kayong attitude sa akin sa mga susunod na video. At ang pagkakalog po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangingailangan at huwag pong ipagyabang. Panatiling pagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At pagkakalog sa inyo, siksik, tik-tik at umapaw ng pagmamahal na ating Diyos na makapangyarihan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, tik-tik at umapaw ng pagmamahal na ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. May isi-share po ako sa inyo na kung sino po yung may makaramdaman po dyan na matagal na pong may kinaramdaman po, magkukon po ako na maghihiling kon po ako sa pulmon po. Abang-abangan nyo lang po sa pulmon po. Kahit hindi po kayo nakaabot po na aking video, pag nakita po nyo yung video ko, mapaliwanag po lamang po. Kung nakita nyo po yung pag-usal ko po ng orasyon po na aking ibabagi po, na aking panghiling po na pinagkalob sa akin ng Diyos ang makapangyarihan na pangtulong po sa mga taong may karamdaman po, ay kahit di nyo po maabutan pag nyo po, ikukunan po yun, itutok nyo yung cellphone nyo, na parang ito yung baso, itutok mo nyo lang po yung cellphone nyo po, tapos iipang ko po yun, automatically na po na maiipang ko po yun. Kahit nasa kun lamang po, pag sa Diyos po ang gumawa, wala pong posible na maiipang po yun. Sabay painom nyo po sa may sakit, karamdaman, ito po'y gagaling po. Basta tiwala lamang po kayo sa Diyos Ama, na pag nag-uusal po ako ng ganun po, tiwala lang po kayo sa Diyos Ama. Ako po lamang po ay ginawa pong kasangkapan po dito na ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Siya po ang gagawa, ako lamang po ang kasangkapan niya po na magbubuga po sa tubig para painom sa mga may karamdaman po na matagal na po nang may iniinda pong karamdaman po. Huwag po kayong magkon po na pag nausal po ako na kukon po sa inyo pag yung nag-uusal na po ako yung para kunyo po maabangan nyo po na ikukon ko po. Maganda lamang po kayo ng isang basong tubig, o kung gusto marami nyo, itutok nyo po yung sa mineral water na po, yung lalagyan po ng mineral water para marami pong iinom yun, para hindi po basta mabuusan po. Dabis po yun na po. Hindi po ako nagbibiro-biro dito po. I-share ko po lamang po aking mga nalalaman sa spiritual po na ibabagi ko po para makatulong po. At pag gumaling po kayo, mag-comment lamang po kayo sa akin na po. At yung po lahat po yun, nakakonsagra po yung orasyon na po yun. Galing po sa Diyos na makapangyarihan po yung orasyon po yun na ipapakalog ko po sa inyo. Aking kun na po yun sa Diyos Ama na ikunang ko po sa Kanya. Parang nakakon ko po sa panaginip po yun na sabi niya, hindi niya nasabi sa akin na harap-harapan po sa panaginip po, ang Diyos po paparandam po sa inyo sa panaginip po, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi po kayo kakusapin sa panaginip po.
maganda po yung panaginip niyo po na mapanaginipan mo siya na parang gagabayan ka na po. Kaya isishare ko po sa inyo para makatulong po ako sa mga maraming karamdaman po dyan. Kahit cancer man o kahit sa basta tiwala lang po. Pag inusal ko po yun, time po kayo magdasal po na gagaling po kayo. At huwag pong makalimot pong magpasalamat sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Abang-abangan nyo lamang po yun, yung hikukan ko po yun. Kahit hindi po kayo naabot ng oras na yun na nakabideo, importante po, basta napanood nyo po yung video, automatically na parang yun na po ang unang nakita po nyo na naabangan po rin na hiwagan ng Pangasinan na iipo sa tubig. At time po kayo pag na iipo sa tubig po yun, ay magpasalamat ko sa Diyos ang mga kapangyarihan. Siya ang gumawa at ako na lamang po ang kasangkapan na ginagamit ng Diyos. Maraming salamat po. Basta abang-abang nyo lamang po sa po yun, sa full moon po para mabisa po. Bago po umpisan po ay shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tiger Minted Siri Royal from Bicol, Ryan Abisti, Jones Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantilla, Marlon Hoyohoy, Joel Di Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Janice Nolo, Arnid Riano, Pantalion, Ubis, Rodan Buo Commented, Rajon Puod, Andong Kurogi, Tani Janan, Marvin TV, Goldon TV, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Arjon Puod, Rodil Landra, Jasby, Yamasiya, Triple E Commented, Nestor Ramos. Sa mga baguhan po, kung gusto nyo mapag-share po, mag-comment lamang po kayo na maganda po kung may po kayo address po para maganda kung halimbawa kababayan ko po kayo Pangasinan. Sana po pakiingatan lamang po maganda po na po palagi po tayo na magpakumbaba sa Diyos sa mga tao. Kung halimbawa magpakumbaba tayo para kung sino man po may kasalanan po sa atin na magpakumbaba na lang po tayo. At basta wag lang po tusukin yung mata nyo, duro-duruin, bilang man po. Pero kung dinuro na po yung mata nyo, wala na pong panyo po yun. Hindi na po kayo makapapasensya. Kaya magkun lamang po tayo, magmasid po sa ating mga hinaharap, sa ating mga po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana naintindihan po nyo. Ang ipagkakalko po nyo sa inyo lahat ay yung susi niya, panawag sa kapangyarihan, hiwagan ng Pangasinan. Dinadasal bago dumating, bumanggit ng anumang susi po. Halimbawa, kung magagamit po kayo ng orasyon ay mag-con po kayo. Maganda rin po itong con po ng Jim Onti na kamay sa dibdib, kamay sa noo, at ituro sa taas. Ganun. Tapos, usalin po, Jim Omti, Kuram, Iyong, Ginisim, Inuwim, Binuirim, Kisaram, Nuim, Disam, Aratong, Maksong, Okram, Bikrayan. Ito yung napakabisa po ito na, ito po ibig kong sabihin ito na yung Jim Omti, Kuram, Iyong, Ginisim, Inuwim, Binuirim, Kisaram, Nuim, Disam, Aratong, Maksong, Okram, Bikrayan. Ito po yung halimbawa po, pangbukas po ito. Ito po yung halimbawa pangbukas po ito. At yung napakabisa po itong orasyon po ito. At ipakakalog ko rin po sa inyo yung poder ng tatlong misteryo. Maganda rin po yun na gagamitin po ninyo. Poder po yun. Napakalakas po na napakataas na poder po yun yung tatlong misteryo. At pag nagdasal po kayo, kahit magdasal po kayo ng isang ama namin, pag mapupuder po kayo nun, magdasal po kayo ng isang ama namin at isunod po yung tatlong misteryo at isunod po yung po ay pampapuder po yung tatlong misteryo, napakalakas po yun. Tapos yung ito, pambukas po ito. Tapos isunod mo na po yung gagamitin po yung mga orasyon.
Kung gusto niyo po inyo, isunod, kung medyo makon po kayo, isunod po yung pangbukas ng Game Omti, tapos isunod po yung pangkonsagra para lalong bumisa po at mabilis pong epekto at napakagaling po. Number 1 po, solid po yun. Ay babagi ko po sa inyo. Susi, panawag ng kapangyarihan, iwagan ng pangasihan. Dinasasal po bago bumanggit ng anumang susi. At kamay sa dibdib, kamay sa noo, Gim, kamay sa dibdib, kamay sa noo, Ti, ituro sa taas. Tapos Gim Omti, uram iyong ginising inuwan, binurin, isaram, huwim, disam, aratum, maksum, okram, bikren. Na po, narito po ang orasyon po, mabagi. Kaya po, isulat niyo po sa akin niyo po, Gim Omti, kuram iyong ginising inuwan, binurin, isaram, huwim, disam, aratum, maksum, okram, bikren. Ito po ang tunay na kung po spelling nito. Yan po, screenshot nyo po. Ito yung tinatawag na pambukas po ito. Kung may pampudir po, pambapod, pambalabal, at ang ibig sabihin po nito ay pambukas Game Omti, pambukas ng mga pintuan para pumasok ang mga orasyon. Ayun, pangkonsagra po, number 1 po ito. Ito, hindi po sila naglalayuan po nito na pangkonsagra at pangbukas para mapandar po lahat ng mga orasyon. Sure na sure po, number 1 po, gamit po sa kanan po ito. Hindi po ito kaliwa, puro kanan po ito. Maraming salamat po. Sana po wag po kalimut pong mag-like, mag-subscribe, mag-like and share, at pag-pindot na rin po ang follow. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po.